subscribe lang kayo rito at press the bell button. Okay? Thank you. So, ngayon magandang araw mga kabayan. Ngayon po nandito tayo ngayon sa Manila Bay. At dito po tayo ngayon mag-update. Tingnan po natin kung ano yung mga bago dito ngayon. Never. So, ayun mga kabayan, no? Napakaganda ng tubig ngayon dito sa Manila Bay. At mala turkish blue yung kulay niya ngayon. Kakaiba yung kulay niya. Yan, marami tayong mga nakikitang mga ano dito. Mga puting ibon. Ang tawag sa amin yan ay tatahilaw. Layo no, tatahilaw. Puting ibon siya. Sila yung mga kumakain ng isda ng mga pumapaibabaw. So ayan mga kabayan, no? Andito pa yung mga DPS tsaka taga MMDA. Ayan sa gilid, sa left side natin. Naglilinis sila dito ngayon. Yung mga pinutol nila yung mga halaman. Sobrang kapal na kasi ng damo. Dinadamuhan nila. Full force sila. DPS tsaka MMDA. So yan mga kabayan, no? So, yung mga nadaanan kanina natin, malinis na doon sa unahan kanina. Tingnan pa natin sa unahan kung ano yung bago dito ngayon. Dami nila Dami nila nakukuha mga isda. Dami nila So ayan mga kabayan, tingnan natin yung tubig. Mukhang malinaw. Ayan mga kabayan,
So, marami tayong nakakita mga taong dito. Yung mga namatay na ng mga taong maliliit sila. Siguro ito yung mga ano. Yung dun sa ano, na nagtanggalan sila. So ayun na po mga kabayan, may mga taga DPS katatapos lang nila maglinis. Low tide ang tubig natin ngayon. Uy, ang daming isda dito. Mga kabayan, yung mga kinakain ng mga puting ibon, kinukuha nila. Tayo sa kabila. Yan. Zoom natin para makita nyo. So yan mga kabayan, mayroong tilapia rito na maliit. Ayan. Tilap nga siya. Ayan. Din yung iba ando no sa unahan. Yun, yung mga maliliit na isda, yun yung kinukuha ng mga ibon ng mga puti. Ayan, no? Mga nagliliparang mga ibon. Ayan sila. Oh. Ito sila. Nagtagbuhan sila.
Dami. Ayan o, medyo malaki o. Ayan o, ano isda yan? Tilapia. Tilapia.